Bali itong salamin po namin ay hindi nakikita. Titingnan po natin kung anong pasyente natin. Hindi daw to nakakatayo. Ay hindi pala na sinasaniban daw ng masamang espiritu o anumang elemento. Nagwawala daw to. Tingnan po natin mahihiya. Oh, yan. Nakita niyo po yung batang yun. Naglalakad po siya papunta sa altar ng Panginoong Kristo. Titingnan natin kung totoong talagang nagwawala siya. Matidetect natin ito mamaya. Hingi tayo ng tulong sa Panginoong Kristo. Ayan siya po. Ayan, naglalakad po siya at mahina. Ayan. Pagpuin na po siya. Tara, samahan nawa niyo ako sa paggagamot ng aking ama. Alis ka na sa loob ng katawan niya. Alis ka na. Kilala mo si Jesus Cristo. Kilala mo si Jesus Cristo. Kilala mo si Jesus Cristo. Salamat sa Diyos. Kilala mo si Jesus Cristo. Kilala mo si Jesus Cristo. Nakapasok na tayo. Kilala mo si Jesus Cristo. Kilala mo. Kilala mo si Jesus Cristo? Kilala mo? Ha? Kilala mo si Jesus Cristo? Pero kilala mo si Jesus Cristo? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Tatanggalan na kita ng hininga sa loob ng katawan nito pag hindi ka nagsalita. Kilala mo ba si Jesus Cristo? Ano ka? Espiritu ka, elemento? Yung tanong, sagutin mo yung tanong ko. Sige, magiging payapa ako ngayon sa araw nito. Espiritu ka, elemento? Espiritu ka ba, elemento? Espiritu ka ba, elemento? Pulintik ito. Espiritu ka, elemento? Espiritu ka, elemento? Ha? Ano sorry na? Papasok ka pa sa bata? Alis ka na sa bata? Tao ka hindi? Tao ka hindi? Hindi ka tao? Ano ka, kaluluwa? Elemento? Kaluluwa ka ba, elemento? Ano ka nga? Kaluluwa po. Babae ka lalaki? Babae ka nga lalaki? Babae po. Sige. Huwag mo makuha kayong nanay. Huwag mo bibitawan ng nanay mo. Yung bili. Kalasin mo nilagay mo sa kanya. Tulungan mo pala. Hindi yan makakatayo kasi mabigat yun. Hindi. Tulungan mo. Ikaw, halika. Huwag ka matakot. Minsan mo, babagsak siya. Kaluluwa yan. Mabigat, di ba? Mabigat, no? Sobrang bigat, di ba? O, di ba? Isipin mo. Mabigat siya. Naniwala ka na. Yung una pa lang sa anak mo, nakuha ko na siya. Kaso, ginigising ng anak mo yung diwa niya. O isipin mo, gano'ng kabigat yan? Kapayat-payat lang. Di ba yung hinawakan ko daliri nito? Sabi ko sa'yo, hindi siya normal. Tingnan mo yung paa niya, oh. Sobrang bigat sa akin, oh. Kung ordinary ka ng tao, hindi mo kakayanin ito.
Maswerte lang ako bilang alipin ng instrumento ng Diyos. Tingnan mo pa ng asawa mo. Oh. Hindi mo nakikita yung muscle ko. Lumalaban na rin sa kabigatan. Siguro ito maabot na doon ng isang timba. Nangangalin niyo pa ako. Nabuhat mo naman, di ba? Mabigat, di ba? Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Opo. Tanggalin mo. Bilisan mo. Itapon mo yan. Habol! Tumulong ka, Ina. Gising ang diwa mo. Tumulong ka. Yan, parang hindi na yun. Tumikit ka lang. Tanggalin mo yan. Palalakarin mo na to. Opo. Sige, palakarin. Sige, tanggalin mo muna yung nilagay mo sa kanya. Bilisan mo. Babae kang kaluluwa. Opo. Ano bang inaan mo? Wala po. Kailangan mo ng dasal o hindi? Opo. Pinatay ka ba? Nirip ka ba? Natatanda mo? Hindi. Wala po. Hindi mo lang alam. Saan mo siya nakita yung batang yan? Saan mo siya nakita? Tanggalin mo pa. Meron pa daw. Daan po, sa daan po. Nakita mo siya sa daan. Bakit mo siya pinasukan? Opo, wala na po. Gusto mo lang. Opo. Nagaganda ka ba sa kanya? Hindi. Opo. Mas maganda ka sa kanya kasi ikaw ay patay na. Oo. Siya ay tao pa rin. Naluluklukan pa rin siya ng kabutihan at kasamaan. Mas mabait ka sa kanya. Naintindihan mo? Opo. Sige. Mga ilang taong ka nang patay? Alam mo hindi. Mga ilang taong ka na? Kaya mo kalkulahin ang taon mo? Hindi po. Gaano ka kataas? Kasi laki ka na ba ng tao? Wala po. Yung totoo, kaluluwa ka ba? Opo. O kalasin mo muna yung nilagay mo sa kanya. Opo. Naisip mo kung gaano kabigat yan? Kung magang yung asawa mo, totosin yung maskulado yung bumuhat sa asawa mo. Hindi niya mabuhat-buhat. Nangge. Ha? Tumuna. Sobrang bigat? Para kang bumubuhat ng barbell? Bisa mo, kalasin mo yan. Wala na po. Wala na po. Makakalakad na siya. Opo. Bakit ayaw mo makipag-usap kanina sa akin doon sa loob katawan ng anak niya? Bakit ayaw mo? Natatakot ka ba sa akin? Bakit ka natatakot? Ilang liwanag na papaligid mo? May nakikita ka ba liwanag? Wala. Maitim lang po. Maitim lang? Opo. Ilan yung maitim nakikita mo? Lahat po maitim. Sa paligid mo? Opo. Buksa magnetiko, pasintabi magnetiko, ay pasintabi mahal na Ama at Amang Jesus, Amang Nazareno. Bigyan ng liwanag upang na makakita siya. Ela, iya, tinatawag ko kayo bilang anghel ng Panginoon Kristo. Bigyan ng liwanag ang kapayapaan ng utak ng babaeng ito. Amen. Kalas. May nakita ka liwanag? Wala. Opo. Ilan liwanag sa paligid mo? Maliwanag po. Ilan liwanag? Maliwanag lang. Meron ka nakikita liwanag. Opo. Ilan? Malapad po. Malapad. Opo. Nakaharap sa'yo. Opo. Ano siya malapad? Pwede siyang ilaw. Para po siyang ilaw na malapad po. Pintuan. Opo. Kinukuha ka na ng anghel. Kinukuha ka ng anghel ng Diyos. Opo. Bilisan mo, kalasin mo yan. Opo. Bibigyan ka ng pagkakataon ng aking Ama. Sige po. Malapad na parang pintuan. Opo. Maliwanag. Opo. Antay mo, bubukas yan. Kalasin mo daw. Lahat. Bilisan mo. Hindi ka rin pwede makalas yan. Kailangan mo linisin din ang katawan nito. Ginamit to yung medium. Lumapit ka, iya. Lumapit ka. Naririnig mo ko at gising ka. Ilapit mo yung katawan mo sa kanya. Kawawa yung nanay mo. Hindi ka ba naawa sa kanya? Nahihirapan yan. Mabigat ang katawan niya. Hindi mo lang alam. Binuhat lang yan. Kano-ano yung lalaki. Barada po yan. O, kita mo, nahihirapan buhatin yung nanay mo ng kaibigan nyo. Sige. Yan po. Opo. Wala na po. Sa likuran niya. Opo. Wala. Makakalakad na siya. Opo. Nagsasarado yung pinto, hindi. Hindi pa po. Hindi yan magsasarado. Ella, magpakita ka nga sa kanya. May nakikita ka liwanag, wala? Opo. Kanina po. Meron po. Ngayon, Okay na po. Wala na po. sige, linisin mo yung katawan ng babaeng ito. Bumitaw ka dyan, iya sa katawan ng nanay niyan. Ay, sa taong yan. Sige, linisin mo yung katawan niya. Bilisan mo. Tapon mo na yung tapon. Lahat. Ginamit siyang medium, kailangan niya linisin. Pag hindi, maiiwan yung sakit na nalagay sa kanya. Buong katawan, linisin mo. Kung anong nilinis mo doon. Opo. Bilisan mo. Opo. Nakita mo siya sa daan. Opo. Sa daan po. Gabi yun, umaga, tanghali, hapon. Gabi po. Sige.
Ilang araw ka na sa loob ng katawan ng batang yan? Hindi ko na po alam. Hindi mo na alam. Sige, Kalas. Ilang linggo na may sakit anak nyo? Ang araw pa lang po yan. Mga ilang araw lahat. Yung kasama sa hospital. Ba't 3 araw lang po yan, 4. 4 na araw. Sige, Kalas. Bilisan mo. Oo po. Bukas pa yung pintuan. Nakikita ko pa siya. Huwag kang magpatokso sa kadiliman. Naiintindihan mo ko? Ligaw na kaluluwa. Ang tawag sa inyo ay ligaw na kaluluwa dahil wala kayong pangalan. Liban lang kung makikipag-usap si Ella sa akin at ibibigay sa iyong pangalan. Alam mo yung kamatayan mo, hindi. Opo. Ano ka, paano ka namatay? Hindi ko po alam. May sakit ka? Namatay o Hindi ko na po matandaan. matagal ka namatay? Wala na ako po alam. Wala kang alala? Wala po. Babae ka? Opo. Hinto mo yung kamay niya at papakarandam, babasahin ko ang laman ng utak mo. Papapasukin ako at titingnan ko sa Espiritu ng Panginoon Kristo. Magandang bahay. Bato. Sa tapat ng gilid. Magandang bahay nito. Pero matagal yung bahay niya sinauna. Mayaman siguro to. Tinuturo ng utak ko at isipan niya yung bahay na yun. Pero hindi ko alam kung doon siya namatay. Pero hayaan na to. Ang Panginoon Kristo magpapasya. Bukas pa yung pintuan. Bukas pa daw siya. Kasasabi nila, humiwalay ka na sa katawan niya. Naintindihan mo? Opo. Magnetiko ay Ella, Iya, pasintabi sa iyo. Gabriel, ang karngel, kunin siya at bitbitin, dalhin siya sa langit, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, siya'y nawa. Layas! Amen. Dilat. Sabi mo Jesus name. In Jesus' name. Amen. Pagpag mo yung paa. Huwag ka mo nagmalaw. Saglit lang. Yuko. Amen. Ano pangalan mo? Gretchen Maliklik po. Ano pangalan mo? Gretchen Maliklik Santos. Gretchen Maliklik Santos. Amen. Yuko. May tatanong ko sa'yo. Diba, dinemo kita kanina. Pag sagutin mo lang tanong ko kung babae ka lalaki, bakit hindi mo ko sinasagot? Naririnig mo ko? Wala ka naririnig. Okay naman yun, alam ko. Ba't sinabi mo patay ka? Patay ka ba? Hindi po. Sinabi mo eh. Hindi ko po. Anong ali? Hindi mo alam? Bakit sinabi mo ano? Nabatag nito? May nakita kang pinto maliwanag. May nakita ka bang pinto maliwanag? Wala po. May nakita ka bang liwanag madilim sa paligid mo? Meron? Wala? Wala. Tumayo ka iya. Maglakad ka ng walang alinlangan. Ipagpag mo yung sakit na natitira sa'yo. Para magalaw na kita. Banggitin mo ang Diyos. Sabi mo sa pangalan ni Jesus. Ipagpag mo yung paa mo para Igano mo. Banggitin mo ang Diyos, ang aking Ama. Pagpag malasi. Oh. Kasi wala ka pang tubig sa katawan. Oh, sige, umupo ka na. Tatalab na yung tubig. Kasi pinainom kita ng tubig na walang dasal. Antay mo lang. Wala tong alaala nanay mo. Sabi mo, sa kang patay. Sabi mo, may nakikita kang pintuan, bubukas. Sobrang liwanag. Una, sinabi mo, madilim na madilim. Sinabi mo ba yan? Ha? Sinabi mo na bubukas yung pintuan. Bagay wala siyang alaala. Patingin mo na kamay mo. Antay na, kanang kamay mo. Oh, kita mo, pumantay na lahat ng daliri ng anak mo. Magano siya kabigat? Bigat. Hindi mo alam, lumipat. Alam mo bang tumiyaya ka na dyan? Ay, ano ba tag nito? Dumusdus ka na dyan? Dumusdus na ulo mo dyan, simula dyan, oh. Alam mo yun? Hindi niya alam na dumusdus siya. Maipit nga yung buto mo rito, oh. Kaya ang inuurong ko yung anak mo. Hindi ka nasasaktan, nakaganon yung kamay mo. May kamay mo. Okay na yan. Ayusin ko na lang to konti. Madali na lang anak mo. Matatapos na tayo. Yun ang sinasabi ko sa iyo, Iha. Kung pakinanggan mo ko kanina,
Gigisingin ng Diyos ang diwa mo. Hindi ko na sana gagamitin ni medium ng nanay mo. Yan tuloy, nang hina siya. Kailangan ko ibalik yung lakas niya sa tubig. Babalik yan 3 minuto. Wala siyang alaala. Kita mo, di ba? Binuhat mo. Gano'ng kabigat? Bigat. Oh, di ba? Yung una, di ko pinag... Oh, isipin mo, napakabigat mo at hindi niya na alam na dumusdos ka dyan. At wag mong inumin yung tubig yan. Bibigyan kita sa mo maglakad doon. O, pagpag mo habang nandito ka pa, hindi na mabigat. O, di ba hindi na? Kanina anong lakad mo? Nakita kita doon sa bintana namin. Ang lakad mo, para kang kalahati ng step ng nilalakad mo. Alam mo, hindi na kita gagamitan ng medium eh. Kahit sana hindi ka na papapakitin ng Panginoon Kristo, kung nakinig ka lang sa sinabi ng aking ama, hindi ko na ginamit i-medium yung nanay mo. Di sana, hindi niya naramdaman yung sakit. Eh kaso wala tayong magagawa, mahinang spiritual mo. Kita mo yung kaibigan mo, binuhat pa yung nanay mo, kabigat-bigat. Alam mo kasi magaang siya, di ba? Pero hindi mo sukat akalain. Hindi mo iniisip na mabigat siya. Hindi mo, nakalimutan ko sabihin sa yun eh. Kasi biglaan kasi malalaglag na siya sa bangkuan. Hindi niya alam yun, malalaglag na siya sa bangkuan. Di ba? Hindi mo alam yun. Nakalimutan ko sabihin na mabigat siya, kaya bumuwelo ka. Nawala sa isip ko. O, di ba? O, ngayon, magaan ka na. Maayos na mukha mo. Kanina sa video, alam mo, yung binibidyo ka ng tatay mo niyan. Di ba? Nakita mo yung anak mo? Mukha ka ng 35 hanggang 40. Totoo yun. Di ba? Binibidyo mo siya. Tingnan mo yung mukha ng anak mo, hindi mo napapansin. Tingnan mo yung original at saka yung local. Ay, yung camera. Mo, ngayon nakakangiti ka na. Kanina, para ka ng para kang nagsukat pa. Para kang penguin maglakad kanina. Meron akong record sa ito simula sa bahay namin. O, ngayon nakakalakad ka na, di ba? Nakakasayaw ka na. Salamat sa Diyos, ha. Tanda mo sinabi ko. God bless. Taga saan pala kayo? Ha? Porak kayo? Di ba, taga ano ka? Taga Guagwa ka? Tinawagan ako kanina. Ah, tinawagan kayo. Painom, tatay mo siya? Ha? Di, apo mo pala to? Ha? Kaya nagkataka, taga-Guagwa kayo, alam ko eh. Kasi nagpagamot na kayo dati sa amin eh. Tapos, yun lang mapapayo ko. Sundin mo yung, alam ng lolo mo yan. Kasi nagpagamot na sila dati. Salamat.